Akong bag next na i-bag rate ka na. Ikan sa abroad ang bag. Sa lubong. Sa iyang from which country, ma'am? Ma'am April. Liki na country. Lain ka. Lain ng liki. Lain na. Delikado ng liki. Patay kong manager ani Zay. Sige na sabihin. Hi, ma'am. Pwede pa ka mabagay. Siya day si Miss Mrs. na day. Mrs. Santa Ana. Mrs. April May Santa Ana. Yes, how may I help you? Pag-grade ang tako, request akong mga subscribers mo. I don't have a brand. So sorry. Meron siyang bag. Meron. Bagong galing Saudi. Oh my God, Zay. Pwede hawakan? Pwede hold? Naon sa day, mo mura magpambugi. Moday niya siya. Actually, gusto na ko i-try. Ang gitera ng mutig. Ay, ma'am. Pagin sa Nothing. natin. Ano sa niya siya? Ika niya siya sa kung mahalon niya siya. Pero ito naman. Nothing. Guys, Just, half day lang magod siya mo lang yung dala. Ano lang, kanang kamay lang. What's inside your wallet, ma'am? Makash ka or makard? it's a card. I don't have cash. Ay, ito na. May family picture. Para di daw niya malimtan yung family. Ay, baka kay si Miss April May. Bugi. I don't have cash. I'm just Wala sorry. kay cash. Yeah. Ay, makard siya. Makard, Yeah, I credit don't have card. a cash. So sorry. I only have Tama. a coins inside of my wallet. Pamasahe lang. Actually, Pwede ginasundo naman ko siya sa yung bana. yeah. So na, yung bana na tayo magasto. So, na siya yung magustuhan sa kilid. Ano? Bugi. Wa. Pobre ni nga pitaka. Dili good. Daghan kayo siya kwarta Pobre sa na wallet. Okay, what else? What else? Di, kay half day, pang half day lang ni nagamit. I have Nice na rin yun. Ito nila. three kinds. Cute na lipstick eh. Maybe. Mary Kay. Mary Kay pala. So sorry. Mary Kay, mahalon. Hindi ka ka-afford. Avon Avon. and Vibes. Asagi ka ng vibe. From Miss Jandy. Pan magod siya. From Ate Milay. And from my mom. So, wala kay short, ipalit. Yeah. Nasubutan magod siya na bata. Daghan na gagawin. Wow. Na ako po kwarta. Ay, nakakalat ang mga coins sa iyong I'm bag. so sorry. Batong nagkamay. Ibugi ka. And a face powder. Face powder. Tupperware. And shoes. Nice ang color. And nothing. And eyebrow. Yeah. Nagakilay po siya. Kilay is na. Yeah, that's all. I don't have. Wala na dyan. Pag half day lang ka sa office, kanila yung mga halon. Kanila, yung mga importante lang doon, kailangan na. Yeah. Bye-bye na sa my subscribers. Bye guys. Ibati siya ka ano yan.